Ayan oh, nasa bato, malaking pusit. Bato? Ayan oh, nakapatong sa bato. Oo, iyan natin ito. Bakit tumakbo? Hindi tatakbo yan. Tatapit dyan. Oh. Ayan, yan. Yan na. Sige, hagisan mo pa. Wala. Kala mo ah. Hawakan mo yung camera niya. Ayan na. Wow. Ayan oh. Uy. Kala niya ha. Oh, laki ah. Nilalang si Kudili. Habol talaga no. Oh! May missile eh. Asan yung kasama? Handle. Parang Alin? kakarga rin siya ng Alay hangin. na lang. No? Laging pusit. Mga ka-anglers. Ayan oh. Uy. Kakarga rin siya ng hangin eh. Para pag Oh. niya. Oh. Kukulay verde yung ano. Tumuntik na ako maanuhan doon oh. Yan mo. Umaga yan dyan.